Good evening mga bahay, mga kabaro. Okay, ang topic po natin ngayon is yung update po dito sa Quantum of the Sea. Wala pa kaming guest. 7 days from now, magkakaroon na po kami ng guest. Kaya ito ay maigting na pinaghahandaan po ng company. At sa first cruise, may sasama pong mga inspector na sasama sa cruise at i-check po yung mga protocol na pinapatupad dito po sa Singapore. Every week po pala mga crew, lahat ng crew working at saka naka-isolate na crew is kailangan po ng swab test. Every week po siyang pinapatupad dito sa Quantum on board. Medyo masakit nga po sa ilong, kaya good luck sa mga nandito. Mga kabaro, shoutout pala sa mga tropa ko dyan, lalong lalo na nandyan sa bakery. Si Amo Ray, si Amo Silvestri, si Harold at Widwid, shoutout po sa inyo. Okay. Sa mga tropa ko dyan, nandito ngayon on board sa Quantum of the Sea. Pasensya na, hindi ko ma-mention lahat, hindi ko pa memorize yung lahat ng pangalan. Okay, sa sunod na vlog ko na lang kayo shoutout, okay? At ito nga po yung itong pag-usapan po natin ngayon, yung pag-cruise ng Quantum of the Sea nitong first week ng December. Nandito na po, nakalagay na po talaga na matindi pong paghahanda para sa pag-cruise na ito. Buong mundo nakatutok ngayon, nakatuon ngayon dito sa Quantum of the Sea dahil ito lang po ang nag-iisang barko sa tatlong malalaking kumpanya, ang Carnival, ang Norwegian, ang Royal Caribbean. Ang Royal Caribbean pa lang po ang mag-testing ng cruise, pero dito lang nga lang po sa Singapore. Sa Singapore lang po kami, which is 3 days or 4 days cruise. Pero vacation lang po, sa dagat lang kami, hindi po kami dadaong sa kung saan-saan. Bali pagka alis namin dito ng 3 or 4 days dito sa home port dito sa Singapore, babalik lang din po kami dito sa Singapore. Okay. At ang matindi nito is kapartner ngayon ang Singapore dito sa cruise na ito, kasi hindi pinangalagaan din po ng Singapore government ang mga tao dito, which is na sana matupad ang protocol na pinapatupad ng Singapore. Hindi po ito sa Royal Caribbean na batas po ito ng Singapore na kailangan sundin. Kasi pag once na violate po namin or na violate ng Quantum ang batas ng Singapore, tuwing cruise nandito po sila, kasama sila, magre-record po sila ng mga nakikita nilang mistake. Kung halimbawa meron silang napapansin na nire-record, hanggang 15 points. Pag umabot na po ng 15 points, wala na po, sorry na lang, hindi na po matutuloy ang cruise. Kaya ito ngayon matinding paghahanda po, lahat ng department, lahat ng istasyon, lahat ng nandito on board ngayon, kasi nakatuon ngayon ng buong cruise industry dito sa Quantum of the Sea na magsisimula na nitong December first week. Pero ang sakay po dito, update ko lang din po, is Singaporean citizen lang po. Walang pinapapasok na ibang citizen, which is hindi taga Singapore. Singapore citizen lang po muna ang pasahero namin. Ito yung start ng cruise ng December first week na may pandemic. Pero good news naman po, meron na pong vaccine na umabot na po sila ng 95% yung trials nila, at sana ma-approve na po ng FDA para po ma-distribute na po bawat isa sa atin at maging normal na po ang lahat. So ito lang po guys, ito po na po ang update ko sa Quantum of the Sea na naghahanda para sa pag-cruise nitong first week ng December. Okay, nandito ngayon, solo cabin po ako, wala po akong kasama kasi maigting pinapatupad po ang social distancing. Kahit nga po sa I-95 meron po tayong path na sinusunod, meron po silang nilalagay na signage na ito yung susundin kapag papunta ka sa backward or sa forward, punta ka sa galley, meron pong daanan, meron pong mga sinusunod na nilagyan nila ng footmark. Medyo malaki nga pong pagbabago, maraming kaibahan ngayon, hindi kagaya dati. Tsaka per department sa isang staircase magkakasama-sama lahat. At ito lang po masasabi ko, bawal po talaga ang pumupunta sa ibang kabina. Hindi po allowed, walang party, wala lahat. At itong buong kontrata namin, kung halimbawa pagpalain na matutuloy itong cruising, is wala po kaming shore leave. Bawal pong lumabas, hindi pwedeng lumabas, dito lang talaga on board. I-update ko na lang po kayo sa mga slap chest na bilihin kung ganun nga. Ito nga po kami, itong naka on board ngayon na
working crew, binibigyan po kami ng everyday 3 hours na wifi. At hindi po siya pwedeng putulin. Kapag halimbawa i-log off mo, tuloy-tuloy na po siya once na nai-avail mo na po siya. Pero yung mga naka-quarantine crew, yung mga kasasamba lang, yung mga kararating lang, kasi dapat po talaga i-quarantine, free wifi po sila. At mandatory po pinapatapos yung online training sa RCL University. Maybe labas na mga isolated crew nitong 22, I think, yeah, 22 nitong buwan na to. Then paglabas nila lahat working crew na. Okay guys, stay tuned. I-update ko na lang po kayo sa mga update pagdating na po ng mga passenger. Ito yung po ang update ng Quantum of the Sea Part 2. Okay, sana po maging safe na po ang lahat. Okay, ingat po kayo at sana makabalik na rin kayo.